Yo, good morning. Wala muna tayong long ride ngayon. So, may sasagutin lang tayong mga katanungan via PM regarding sa Ave Maldea na frame, sa gravel bike, at saka yung bike check update dito sa gravel bike ko. So, let's go! May nag-PM kasi sa akin regarding sa Ave Maldea na frame, kung ano yung impression ko since matagal na rin ako merong Ave Maldea na frame. Para sa akin, nasagot ko na rin kasi yan dun sa dating interview namin sa Bikes Magazine. So check nyo sa description yung link nung interview namin dati way back to 2016. Ito yon. Sinabi ko kasi doon, solid yung mga gawa ni Mang Abe since kilalang frame builder siya, and then wala naman akong masabi din sa mga gawa niya dahil yun nga, kitang kita naman din sa gawa niya na solid. Kumbaga kung ano yung gusto mong mangyari dun sa frame mo, open for suggestion siya para mas ma-perfect mo yung gusto mong build sa bike mo. Madali siyang i-approach, hindi siya mahirap kausapin regarding sa build mo. At the same time, bibigyan ka na niya ng time frame para makakuha ka ng mga pyesa mo para sa build mo, kasi mostly aabot talaga siya ng more than 2 months, 3 months. Mas mahaba pa kasi hindi kasi minadali yung gawa nun, tsaka hindi rin madali na gumawa ng bike frame, lalo steel kasi mabusisi siya in terms sa quality ng build ng frame. Para sa akin, maganda yung steel kahit anong steel naman, pa-Hi-10, Pomoli, Columbus, etc. Dami pa kasing klase ng steel. Itong build ko na Hi-10, ano siya sturdy, tapos snappy siya, nagpa-flex. So di ko na iniisip kung mabigat, magaan. Basta sa akin, tibay siya kasi hindi lang naman pang araw-araw mo nagagamitin yun Tsaka in terms sa yun nga, sa mga rides gagawin ko, alam kong tatagal talaga yung frame sa akin kasi since 2015 meron na akong Ave Maldea na frame tapos nakailang frame na rin ako sa kanya. So alam kong solid, tsaka hindi ako mag-worry na paano pag na-dent, na nabali, o hindi natin masabi na mabali o ano man. Pero alam ko sa steel pwede siyang ma-repair mas madali, unlike sa mga aluminum. Ayun, mahirap kasi i-repair yun lalo walang gumagawa niyan dito na nagre-repair ng bike frames. Kumbaga hindi ko naman sinasabing disposable yung aluminum, pero parang ganun na din. Pero sa steel wala akong masabi kasi palit ka ng geometry, pwede. Palit ka ng kung anong papalitan mo, dadagdagan mo dyan, pwede. Kasi steel madaling hinangin, i-welding. So hindi ka mag-worry na kung saan ka pupunta, kung sinong gagawa. Kamang-abe lang naman din ng ko, kasi siya naman ang may gawa ng frame. Meron namang ibang mga frame builders, pero mas tested ko na si Mang Abe talaga. Second question, bakit gravel bike? Gravel bike para sa akin, same kami ng answer ni Sir Nathan ng River Maya, na isa ring musikero gaya ko, tsaka siklista. Sabi kasi niya, road bike, pag naka road bike ka, ito yung pang off-road mo. Then sa MTB, ito naman yung pang road nila. So parang in between kasi si gravel sa mountain bike tsaka road bike. Parang ang itsura niya, syempre road bike,
Pero yung components niyan mostly galing sa mountain bike. So parang combination siya ng dalawa. So para sa akin, bakit gravel bike iwas budol, lalo sa kunwari may kasama akong ibang mga riders, kunwari naka MTB sila, tapos hindi namin alam yung terrain o yung ruta, kung anong madadat na namin din, kung gravel ba, maputik ba, o puro pavements lang. So ang ginawa ko yun, yung last August yung binild ko, gravel bike. Tapos sabi Maldea yung frame, tapos ayun, mostly ng components niyan galing sa MTB, then may halo siyang components din ng road bike. Para sa akin okay na ako sa gravel kasi kung magro-road lang ako, lalo sa mga long rides, puro pavements, espalto yung madadaanan ko. So nakakahataw ako, naka-drop bar siya, so aero o kahit headwind, nakakaratrat ka ng maayos. Unlike sa MTB, maliban na lang kung naka-slam ka, yun medyo aerodynamics yun, pero pag naka-rise ka, yun medyo salog mo lahat ng hangin. Pero dito okay, kahit ma-headwind. And then at the same time, pag nag-trail naman ako, walang problema kasi malalaki yung gulong, nabi, o kapit talaga siya sa graba, sa mga bato, then kahit sa putik yan, kaya okay siya. Hindi ako hirap sa mga ganong terrain. Simula nung na-build ko to, madami na rin akong nabiyahe na long ride, then na trail na rin ako. So na-test ko talaga yung bike ko sa kahit anong terrain. So impression ko solid, wala akong reklamo kasi kahit anong namang terrain pwede. Yan ang maganda sa gravel, kahit anong terrain walang problema, hindi ka mabubudol, lalo pag may kasama kang budulero. Okay lang sa kanila yon, budol sila, bunubudol kanila. Pero pag nakahanda ka, alam mong gamit mong bike is gravel bike, laban yan, patos yan. Yun yung impression ko dito sa bike ko. So long ride, trail, walang problema, laban yan. Tapos maganda pa kasi steel yung frame, reflex, snappy yung frame, so hindi ka kakabahan, lalo like mga ano talaga, medyo mahirap na terrain, tapos medyo matagtag. Yun ang maganda dito sa bakal na frame, sa steel na frame, flex talaga siya, so hindi ka kakabahan na baka mabali yung frame mo o yung fork mo. So hindi ka kakabahan sa anong terrain pa yun. So yun lang yung masasabi ko sa bike ko, sa Abby Maldea na frame, sa gravel bike ko. So up next natin yung bike check update ng bike ko. So yung bike check update dito, ang dinagdag ko kasi dito tsaka pinalitan, ito, naka bar and shifter na ako na Dura Ace, 11 speed siya. So wala na akong shifter dito sa brake levers ko. So itong brake levers ko is designated lang talaga siya sa brakes. And then nagpalit din ako ng RD 105 na long cage. Paano ba malaman yung 105 na long cage? Sa mismong cage nito, dito sa kabila, may nakalagay dyan na GS, Shimano 105 R7000 na GS ang nakasulat. GS yung nakasulat dito, or naka engrave siya. So kaya niya makamodate ng hanggang 42 teeth, kasi 42 teeth tong pinakamalaki ko, bali 1142.
1142 yung cogs ko. Tapos naka 1 by ako na 36 teeth na chainring. So kaya naman niya. So, ganito yung itsura niya ng RD pagka nakaabot siya sa 42 teeth na cogs. So no worries about sa kung hindi niya kayang abutin yan, pero abot niya yan. Kasi may mga tropa akong naka ganito na rin, naka 105 na long gauge, kaya naman. So kahit anong ahon yan, kaya yan. Tsaka kaya din ng RD mo. Ito, swabe yan. Tsaka pare siya dun sa one of Dura Ace na bar and shifter. Yan. So wala na ako dun sa kabila. Kasi since 1 by lang siya. May bago din akong handlebar bag galing sa The Project at Your Pace na handlebar bag. So nakuha ko to kay Sir Marky ng BMX Cycle. So check nyo sa Facebook, message nyo siya, kuha kayo ng ganito, solid tsaka waterproof, kaya kahit anong lagay nyo dyan, okay, hindi nababasa. Cellphone, camera, so maganda. So yun lang yung bike check update sa bike ko. So hopefully na sagot ko yung mga katanungan nyo about sa Ave Maldea na frame, about sa gravel bike, tsaka yung bike check update dito sa gravel bike ko na build. Check out nyo yung ibang videos ko para mami naman yung subscriber at saka views. So yun lang, ride safe sa ating lahat at ingat lagi. So cute.